special bout line noong January 31, 2017 sa halagang 1,000. Saan makakarating ang 1,000 mo? Sa halagang 1K, nakabili ako ng imported pure special bout line dito sa Bayo Pigeon at ito ang mga naging result. Ito po ang anak niya, Tala. 8 placer sa Tubigaraw, Cagayan. Second over Santa Ana finisher. And second overall is smash race. Maraming po salamat. Magandang hapon po mga kalapatids. Ako po si Emmanuel Nieves na taga Bagabag na Vizcaya. Ang nakuha ko pong imported pure lines sa Bayo Pigeons ay Staff Van Reed. Ang anak nito ay nanalo bilang first overall champion sa Nueva Vizcaya Fancier League 2019 South Derby Race. Okay, magandang araw kalapatids. Ako si Conrado Esmadriaga na taga Solano ng Vizcaya na naglalaro sa NBPFL. Ang nakuha kong imported pure line ay Staff Van Reed sa Bayo Pigeon. Ang anak nito ay nanalo sa North Derby Race, first overall champion 2018 Young Bird category. Araw, kalapatids, ako si Jubito Tiberio na taga Bubunor din Samar na naglalaro sa Asia. Ang nakuha kong imported pure line, Staff Van Reed sa Bayo Pigeon. Ang anak nito ay nanalo sa Asia 2018 North Derby Race Young Bird category, second overall champion. Magandang araw mga kalapatids. Ako si Angie, isa sa Bayo Pigeon staff. At isa po ako sa nag-assist kay Mr. Alice Bardin nung last August 5, 2018 nung event po namin sa Alaminos, Pangasinan. So nag-avail po siya sa amin ng one head imported pureline John Arden sa halagang 1,000. Saan makakarating ang 1,000? Ito na po mga kalapatids yung naging anak ng nabili namin John Arden nung nakaraang expo ng Bio Research. Nanalo po siya sa nakaraang karera namin ng club naming BPRPE ng sprint race champion. Good afternoon mga ka-Bayo Pigeons. Ako po si Viljo Parana, taga Bayambang, Pangasinan po. Ako po ay naglalaro sa club na MHP o Malasiki Homing Pigeon Association. Nakapili po ako dito sa Bayo Pigeons ng isang muleman, pure imported muleman, at ang anak ko ay nilaro ko sa MHP. Ito po ay nag-champion sa off-color category. Salamat po. Ako si Jake Solomon na taga Lipa City, Batangas na naglalaro sa BPHA na nakakuha ng imported pure line dito sa Bio Research na white lettings and special bout na ang anak nila is nanalo sa nakaraang 2018 Vice Mayor Cup. So maraming salamat sa Bio Research. Magandang araw kalapatids. Ako pala si Ergator na taga Sampaloc Site 2, Parañaque City. Ay naglalaro sa IPR Club at MPFL Club na nakabili po ng ibon sa Bio Research na pure line racing pigeon po. Ang line po is Arden line na nanalo po taong 2018. First po ng Del Gallego, first po ng Ragay, first overall champion po Panres 2 at top champion po Obi Ragay. Magandang araw mga kalapatids. Ako po si Emil Viarnesa na taga San Pedro Laguna na naglalaro sa LRPA APRA. Ang nabili ko na imported pure line racing pigeon na Vandenbroek at ang anak nito nanalo ng 6 overall champion 2018 North Derby Race.
Salamat po. Good day, kalapatids. Isa na naman po sa nanalo sa aming post-it na activity. Si Mr. Jake Solomon ng Batangas na naglalaro po sa Baptist Club. 3. Ako si Jake Solomon, taga-Lipas, Batangas. Mag-quiz. And bumili ako dito sa Bio Research noong December 2015 ng Stop and Meet. Then, Begart. Then, nakapag-produce sila sa akin ng champion. Magandang araw po sa lahat ng kalapatids. Andito po kami ngayon sa Bio Pigeons. Nanalo po kami ng gift raffle bird noong last January 2017. Bali ang bloodline po Trenton. Bringin po siya namin. Bali ang naka-place po yung anak niya sa club na Carigara Racing Pigeon Association. Ito po yung certificate. Bali 5th place po siya. Out of 49 birds, open category po yun. Ngayon po, ito po yung cleaning namin na gantimpala galing Bio Pigeons po. Dahil po sa napanalunan namin, binigyan po kami ng gantimpala ulit dito po sa Bio Pigeons. Yun po. Maraming salamat po kay Sir Ilan po dahil po dito sa gantimpalang ibon po. Yun, ito na po. Iniimbitahan po namin yung mga taga-Leyte na naglalaro sa mga fanciers na pumunta dito sa Bio Research. Maraming mapipilian na ng mga imported na mga bloodlines. Yun po. Salamat. Maraming salamat. Magandang araw mga kalapatid. Ako po si EMCS Log na taga Taytay, Rizal. Naglalaro sa MPC at RRPC. Ang nabili ko na imported pureline racing pigeon, stub bandit at white platings. At ang anak nito ay finisher ng Roas Mindoro 2018 summer race ng RRPC. Maraming salamat po. Umaga kalapatids, ako nga pala si Manny Zamora, taga Antipolo. Nakakuha ko ng imported line dito sa Bio Pigeon Bastin. Ang ibon ay naipanalo ko sa MPC ng 10th place sa lap. Nag-6th place din siya sa sumunod na lap. At nag-7th overall ang ibon ko sa summer race ng MPC. Salamat! Pili Marvin Ronquillo, taga Nueva Ecija, na naglalaro sa RMC, JRPC, TPFC, CLRPC, NEPA. Ang nakuha kong imported pure, stub bandit, Victor Fabri sa Bio Pigeon. Ang mga anak ay nanalo ng mga sumusunod. RMC, 9th place, 2015. JRPC, 9 overall champion, South Derby Race 2019. 11 overall champion, South Derby Race, Allbird 2019. Punta yun last week. Kaso wala ako eh.